nakuha ni utol na sa maral. Wala nang palag-palag oh. Makatlo natin to. Lambutan. Cuttlefish. Pangatlong tira. Yan. Okay. Mahigit sa kilo. Yan. Mabaw lang dito pusit. Laki yan. Pakahapon mabaw lang dali natin sa pusit. Ang laki nakuha ni utol na sa maral.
kasapol, umahon na kami. Malamig. Ayan, yun si Utol nakakuha ng isang pugita. Ako meron din. Yan. Yan. Titingnan natin. Ayan na. Umahon na kami at masyadong malamig. Ito, tingnan natin yung nakuha ko. At medyo maganda-ganda yung huli natin ngayon. Buhos natin. Diba? Ay. Yan Ang laking bagulan. Yan ito pa. Dalawang malaking pusit. Ayan. Ayan. Ito pa. Kita. Ayos. Ayos ang huli natin ngayon. Pero nag-umpisa kami, siguro mga 30 minutes na akong naglalangoy, wala pa akong makita. Ito yung unang-una kuhuli ano to? Matang pusa. Bulgan. Yan. So bali ito lahat ang nahuli ko mga kasapol. Tingnan natin. Ayan. Dito. Ayan. Isang malaking bagulan. Dalawang pusit. Ayun. Tapos ayan. Pugita. Ito bulgan. So bali ito lahat yung nahuli ko. So salamat sa biyaya na ating tinanggap ngayon. Malamig. Sa mga hindi pa po nakasubscribe na nanonood ngayon, please pakisubscribe po ng channel ko. At click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayong lagi sa mga ganito naming sport fishing night adventure. Ayun. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat. Bye-bye. Titingnan muna natin yung kay Utol. Ayun. Naku po. Hindi. Katapos po na. Dito pinalusot. Ayun kay Utol nakadali rin ng Ayan. Ito pa, tingnan nyo. Yung bukan na kinagatan. Diyan! Ang lapad Atin, nito. para mga kinagatan. Oo. Anong nangyari kaya dito? Ito ang kadudutan. Ay, araming kadudutan ito bora. Oh, ito, anong nangyari? Taman siguro pagkakagat. Pagkakanaling na isurang nakarot ka niya. Dahil, ang laki. So, pari ba ako magururukot sa pating? Pating balya na gadat ko. Ito pa, huli ni Utol Ang laki rin. Matindi si Utol. Talagang ito pa. Ayun Yan meron pa dalawa. Ayan, may pusit din si Utol. So, bali, eto, hindi ko na ibubuhos kasi babalik din agad natin. Ayan, tingnan mo.
Yan, yung kay Utol, oh. Yan. Yan, lahat. Kay Utol. Yun, meron siyang ano, sapsap, oh. Oh. Tapos ito, oh. Sulit dito si Utol, oh. Ang lalapad. Oh. Ito, oh. Mas malaki sa nahuli ko, eh. Oh. Mga 1 kilohin ito. Ang lapad. Ang matindi. Naubos na eh. Naubakat. Okay. Ayan. Oh. Limakpat din si Utol, eh. Pagka nakikita niya na maraming huli ko, dinadamihan niya rin. Ayaw ni Utol magpatalo. Lagi pa lang lamang si Utol. Di bali na, bunso naman yan. Thank you very much po. And God bless po sa ating lahat.